Shalom guys, welcome back ulit sa ating channel So for today's vlog ay nabasa niyo naman sa title Yan, pag-uusapan natin ang tungkol sa bagong uh, bilateral agreement ng Israel uh, Government ng Israel sa mga bagong dating na caregivers dito sa Israel uh, Tingnan nga natin kung ano yung mga pinagbago, ano yung mga dinagdag sa kanilang mga rules o regulation na mga pupunta dito mga bagong caregiver kumpara dun sa mga lumang uh, kinagisnan na natin mga caregiver dito sa Israel. So bago natin simulan ay kung bago dito sa ating channel ay paiklik muna ang subscribe button dyan sa baba at ang notification bell para updated ka sa tuwing mag-upload tayo ng videos. So start na tayo! Nakasulat dito sa kanilang date Is uh, January 1 pa noong 2022 itong nakasulat sa date dito Ewan ko lang kung ito ay ipinost na ng early Malay natin inedit nila O doon pa lang sila nagsimula Tapos dito sa unang page niya is 7 of July 2022 Basket of services to be provided by Israeli Placement Bureau to foreign home-based caregiver So ito beginning of The 14th of 10 2022. Yan, baliktad dito, hindi ka tulad sa atin na mauna yung month. Agreed and signed between, uh, blank, yan yung placement uh, bureau o PB. Uh, registrar and company, yung agency, tsaka yung address niya, yan, details. Tapos yung ID number ng amo, tsaka yung authorized representative niya, pati yung telephone number. Tapos itong sa baba naman yung blank is yung ano yung applicant or yung caregiver. So ito yung mga rules na nakalakip sa baba. Uh, PB hereby undertakes provide the caregiver with the following services throughout the caregiver's legal stay in Israel. So buong stay mo pala dito kung ikaw ay bagong caregiver, ito yung po-provide sa iyo ng inyong PB or yung placement bureau. Under none is meron tayong uh, standard employment contract or yung SEC hindi ko na kailangan i-explain ito uh, kontrata to na lahat tayo nakaka-receive uh, sinisigurado ng PB ang caregiver is meron siyang pipirmahan na kontrata between PWD na ano person tsaka yung PIBA okay yun yung Population Immigration Authority in Israel kailangan insure niya na nakapirma siya na ng contract yun yung letter A yung B naman is yung airport meeting uh, magbibigay ang PB mo ng isang representative para magpumunta at uh, sunduin ka sa airport, mula airport hanggang dun sa pinagtatrabawan mo. Letter si naman is quarantine. Mag-aayos nito is yung uh, PB mo. Siyempre, kailangan ng mga pagkain. Kasi yung, noong last year, yung mga ibang mga naka-quarantine, walang pagkain, kulang sa pagkain. So, I, mean, I make sure ng PB na meron meron na uh, lahat ng mga kailangan ng isang newly hard caregiver na kung mga uh, quarantine man siya meron siyang Uh, may po-provide para sa kanya. Tulad ng wifi, pagkain, yan. Letter din naman, placement. I-explain niya lahat sa kanya kung ano yung mga gagawin niya sa kanyang trabaho. So, kailangan yung placement bureau is alam niya yung mga ginagawa o gagawin ng isang caregiver sa isang placement niya o sa workplace niya. So, yun i-explain niya. At syempre make sure niya na may, may, may provide sa kanya yung medical insurance, social security. I-check lahat yan ng isang PB. Letter in naman, yung placement letter is yung magbibigay ng letter ang inyong PB, ang PB na yung caregiver at saka yung uh, PWD is na connected na sa kanila or yung uh, caregiver is uh, na na-deploy na sa PWD. So isiset niya lahat ng mga phone numbers, telephone numbers, address ng amo, passport number mo at yung mga contact number siguro yung mga uh embassy number ganun mga eh, agency number eh, mga ganun contact number niya yung PB mo yan yung letter F naman is notification of Piba uh okay so within 7 days of working isisend yan ng PB mo sa Piba kung kailan ka nag-start sa trabaho for example naman kung uh, nagresign ka sa trabaho yan within 7 days mag uh, provide din ng PB sa piba na ikaw ay nagresign pati yung uh, ano yung rason kung bakit ka nagresign ayan nakikita ko lang dito guys na hindi katulad siya ng usual na deployment naming mga caregivers noon uh, sa tingin ko parang medyo ano ngayon eh mas uh, nakadetalyado at naka-organize yung pagde-deploy sa isang caregiver ayan, yan ang nakikita ko lang ah So, new workplace visit. Ito yung G, letter G. Magbibisit sa'yo yung ano, social worker, syempre, within 30 days. ah, uh, ito is, um, ano na to? usual na to. Pero kung minsan yung social worker hindi dumarating, dadating yun mga 2 months to 3 months, kung minsan nga, wala nang pakialam. Depende sa agency yan. Hindi lahat ng social worker o agent o agency is ganyan. Depende, yung iba masisipag, yung iba masadong busy yata sa buhay. Letter H naman is twice yearly workplace visit. So meron pa siyang twice a year visit. Parang focus sila. Biro mo, daming workers dito na caregiver. Tapos iisa-isa yun nilang ipapadala yung PB sa bawat uh, amo. Mukhang pagod to, mahirap to ah. Pero makakaya naman siguro nila ito. So, general assistance, uh, nasa letter I na tayo. Minimake sure ng PB na bayad lahat yung uh, benefits natin like uh, insurance, pension, ganyan. Kasi yung mga ibang amo, hindi may iwasan talagang mautak, hindi nila binabayaran yung uh, insurance natin o irresponsible na amo, ganyan. So, maganda to kasi yung PB, eh ano ah uh, check nila kung talagang ano ba talaga yung konektado ka ba dito talaga sa isang amo kung binabayaran ba yung benefits mo ayan kaya maganda to tsaka kung magrereklamo yung man yung caregiver nakasulat dito e eh, pwedeng paimbestiga ng ano yung PBAN kung talaga nagbabayad hindi katulad dati na oh nagtatrabaho ka pala hindi mo hindi mo, hindi mo alam po napabayaran yung insurance mo may mga nagtatanong din sa akin na ba't wala pa rin silang ano, yung card ng insurance card. So, hindi nila alam kung talagang bayad. So, by this is palagi ko ma mas tutupad at matutupad yung batas na pinapatupad dito sa Israel. So, letter J naman tayo. In case of improper condition or violation. So, yun. Kung may nalabag man sa mga rules o law ng uh, Israeli, ng both side like kung caregiver man o kung uh, sa amo naman sa employer side is pwede din itong i-report ng uh, PB sa ano sa PBA para mag uh, o maaksyunan. So maganda ito kasi lalo na kung may problema ang isang caregiver sa isang amo, hindi niya alam kung saan tatawag, hindi niya alam kung ano ganito, saan. So kung mayroon tong PB, alam na ng caregiver kung saan susumbong. Diba? Maganda to. Letter K naman. Rights, booklet, and contact information. Yan. So, magbibigay ng mga booklets para lahat ng information ng isang uh, employee ay malalaman ng caregiver. Maganda yan. Letter L naman tayo. Visa and work permit extension. So, i-assist din pala ng ano, ng... Uh, PB yung isang caregiver sa pag-ayos ng kanyang extension visa. Ganda to. Tsaka pati itong uh, re-entry visa niya, oh, i-assist din ng ano, et, nandito sa may letter M, yung return visa o enter visa. Yan. PB will assist caregiver with this application, return entry. Maganda dito kasi uh, more on parang yung mga ibang ginagawa ng agency dati sa amin, is parang ginagawa, mas focus ng PB para sa kanyang uh, uh, employee o caregiver. Yan. Ganda to. Letter N naman, alternate placement assistance. Itong PB is a-assist uh, niya yung, ano, yung caregiver kung mawalan man siya ng o ma man siya ng trabaho o kunwari bibigyan siya ng alternate na trabaho siya yung mag-aayos ng problema o trabaho kung man ng trabaho itong caregiver maganda, maganda letter O naman tayo foreign workers deposit ito naman is yung uh, bibigyan ng uh, information ng PB yung isang caregiver kung magkano ba yung mga nakuha niya o mapupunta sa, sa kanya ng uh, severance pay o yung social benefits mula sa amo pupunta 'yun sa picadon alam ko so magbibigay ng information o tutulungan ng PB ang isang caregiver na i-check niya kung magkano ba 'yan nandun sa picadon uh, in case one day magpurgo siya makik makukuha niya 'yon letter Q temporary accommodation assistance ito maganda ito uh, para sa mga ano baguhan dito sa Israel uh, kaya na-terminate ngayon. Ang PB is uh, bibigyan kayo niya ng uh, information kung saan ka pwedeng tumira o saan ka pwedeng makitira. Uh, yung, for the meantime, kung wala ka pa nakukuha ang trabaho, lalo sa mga walang flat, hindi uh, mo lang kung saan sino yung text mo lalo na bago ka dito. So itong PB is magbibigyan siya ng information sigurado meron siyang alam kung saan may available na flat ganyan o saan pwede makitira transient ganyan habang wala kang trabaho ayan pwede kanyang matulungan letter R naman tayo accommodation assistance in special cases so meron cases dito na kunwari yung caregiver ay nandito na sa dumating nandito sa Israel tapos yung amo is nasa ibang bansa at hindi niya ma uh, employ itong si caregiver So, ang pwedeng gawin ng PB, pwede niyang uh, i-report ito sa Piba para magawa ng paraan na makahanap ng uh, immediate na work itong si caregiver. Pwede rin niya rin mabigyan ng like-ayong accommodation tsaka yung pagkain. Ganyan, for the meantime, habang wala siyang trabaho itong caregiver. So, S, uh, rights, booklet, and contact information. So, magpuprovide din sila ng... Uh, handbook ng foreign workers uh, rights dito sa Israel. Hinihikayat ko guys, lalo na sa mga bago dito sa Israel na basahing maigi itong uh, foreign workers rights handbook. Yan, ilalagay ko dito sa description box sa baba ng video. maglahan kayo ng oras para magbasa ng itong mga rights natin para magkaroon kayo ng info at iwas tayo sa pagtatanong kasi maraming tanong na sa akin. <laughs> Okay, so dito naman tayo sa payments. So itong agreement guys is mag start siya ng 14th of October. At ng mga papasok na bagong mga caregiver is uh, magbabayad na ng initial payment at, uh, saka mga additional payments dito. So initial payment, hindi malilate ng 3 days at hindi rin magiging early ng 21 days. The caregiver will transfer to the bank account of the PB in Israel a sum of US dollar equivalent to 3248 NIS or oh, new Israeli shekel plus VAT currently 17% VAT oh, may VAT pa <laughs> altogether is 3800 NIS nakasulat dito so caregiver arriving under bilateral agreement will deposit this sum before their flight to Israel such that it will be transferred to the PB no later 3 days after the caregiver's arrival. Bago kayo mag-flight dyan sa Pilipinas, babayaran nyo na itong uh, amount na to, 3,800 shekel. Additional payment, yan. Yan, second payment. At the end of 26 month counted from the date the caregiver initial arrival in Israel, sum of 855 nis all together pati yung bat may 17% na bat kasi so magbabayad ulit siya ng 1,000 shekel. Ito yung 26 months. Ibig sabihin 2 years and 2 months. The third payment naman is another 1,000 NIS. So yun, bali 3 years and 1 uh, month or 2 months Ganyan. ganyan So magbabayad siya ulit ng uh, 1,000. Ulitin natin yung payment nila is 38 Uh, bago ka dumating, 3 days before ka dito dumating sa Israel. Pagkatapos noon, another 2 years uh, and 2 months is magbibigay ka ng one, another 1,000 shekel. At sa 3 years, magbibigay ka na ng another 1,000 shekel ulit. So, liban dito sa nasabi ko na 3-8 payment, first payment, second payment, 1,000 third payment, 1,000 ulit, is wala ka nang babayaran. Wala nang babayaran ang caregiver sa sa kanyang PB. So yon mag-update naman yon every January of the year kung may pagbabago. So yun guys, may mga resibo naman yan at galing ito sa gobyerno ng Israel at uh, sa palagay ko legal ito. So kunwari, 3 days before kayo nag-flight, nagbayad kayo ng 3 sa inyong PB, tapos eh, hindi kayo natuloy, nagka-averia or something, na-cancel yung visa, ganyan pa uh, pwede nyong refund yung pera na ibiriripan ng pera ng PB. Sana, totoo yan. <laughs> yung mga ganyan. Sana. Kung ang caregiver is nag for good na uh, within one year and six months, eh, pwede niya makuha yung, ano, yung 60% ng uh, 3,800. Magkano ba yun? Compute nyo lang. <laughs> within 30 days, kailangan uh, yung caregiver is makaalis ng Israel permanently. So dito nun sa pangalawa is within one and a half years, tapos uh, 236 months is makakakuha siya ng 33% refund. So changing agency. Ayan. So marami rin palang mga PB. Pwede mamili yung caregiver. Pwede magpalit ng ano pala yung uh, PB yung isang caregiver kung hindi niya type yung PB niya. <laughs> Payments 2 or 3 will be paid by the caregiver to the alternate PB. Ah, so babayad siya ng sa first pero yung pangalawa at saka pangatlong payment is babayaran niya doon sa uh, panabagong PB. Yung um, dati mong PB kung nakapagbayad ka na doon within uh, 36 months, yung kapag nagpalit ka na pwedeng i-transfer ng lumang PB yung mga naibayad mo sa kanya doon sa panibagong PB. Tapos dito sa huli is we hereby affix our signature after understanding and agreeing to the above. For the PB eh, stamp, date, caregiver at saka 'yung date Yan. So 'yun guys, uh, maganda, maganda ito para sa akin. Uh, itong naging uh, ano, uh, patakaran o naging law ngayon o regulation ng uh, Piba o dito sa Israel government sa ating gobyerno kasi para sa akin nagbigay sila ng ano ng panibagong ano yung mga tao para matutukan ang uh, mga benefits o mga responsibility o mga protection para sa mga OFW na mga caregiver dito sa Israel. Para naggano sila, bumuo sila ng isang regulation o parang isang broker, sabihin na natin broker o mga parang agent grupo ng mga tao na ano, nagbibigay o nagpuprotekta sa mga karapatan ng mga both side ng agency man o ng amo man o ng caregiver man, maganda ito para sa atin para sa mga bagong caregiver uh, siguro, masasabi ng mga ilang mga caregiver na hmm, parang ano yan, parang panibagong nagigpit sila masyado nagiba ng law, kasi yun yung una akong uh, impression dito, parang hmm, dagdag pasakit na naman ito nagdag pasakit na para sa placement, sabi kasi nila parang may placement na dito sa tingin ko, para sa akin ha, hindi to placement, ito'y ginawa ng Israeli government para maprotektahan ang both side ng employee tsaka yung employer. Ayan. At sa tingin ko naman is maganda ito kasi kung matutupad at matutupad talaga yung napag-usapan na law. Kasi yung ibang mga amo talagang namimihasa, meron din naman na ibang mga caregiver na mayong namimihasa din, uh, ano na abuse yung mga ibang Uh, employer. Ang pangit lang dito is kailangan may payment. So, yung payment is kung ikukumpara mo sa dati namin agency na payments is mura ito, itong payment na ito. Uh, lalo na kung uh, government to government ka. Pero, well, sa mga nababalitaan ko na mga agent-agent uh, na yan, uh, nagpapahugot-hugot daw ng papel sa ano, dito sa Ewan ko saan yun. Ayoko na mag-mention. Pero may mga hugutan daw. So, guys, huwag na kayong mag-aano uh, mag, uh, e entertain uh, sa mga hugot-hugot sa mga ano na yan, tao na yan. Kasi, uh, ta kayo rin ang talo. Kawawa rin kayo. Malaking pera mo wala sa inyo. Uh, para sa akin, kung hindi para sa inyo yung Israel, pwede, meron naman pwedeng i-open na uh, ibang opportunity like Pwede kayong lumipat from caregiving. Pwede mag maging hotel worker. Or from caregiving sa Israel. Pwede kayong pumunta ng caregiving sa Japan. Pwede rin kayong pumunta ng caregiving sa UK o sa Canada. Ayan. Ganyan guys. So, yun. Uh, para sa akin, maganda ito. Well, at the same time, parang binabayaran natin yung service nila. Na puprotektahan yung uh, bawat uh, side ng... Uh, storya So, para sa akin, hindi ginawa itong loan na ito dahil sa nangyari, mga nangyari. Hindi. Kasi matagal na nakita ko January pa tapos meron pa sa taas is July. So, yun guys. Uh, sana naiintindihan nyo ako at sana malinaw ang na-explain itong uh, bagong patakaran ng Piba. Uh, okay? So, dahil dyan, ay magsha-shoutout muna tayo guys bago tayo magpaalam kay Daisy Men Mendoza o Mendaza ito. Kay Janet Tilo, BSN grad, major in Sponja daw. Yan, major in Sponja talaga. Kay uh, Maria Evelyn Mendoza Lanes o Llanes, sabi niya magbubuti ng batch 34. Ba? Mukhang inaagaw mo na ako ng bote ah. Uh, next is kay uh, Janice Binigayan o Biningayan. Shoutout sa'yo kay Imelda Karama Karamoan, Shoutout at saka kay Joel Gnilo. Yan, shoutout sa inyo lahat. So yun guys, at dito ko na tatapusin ating vlog. Medyo napahaba na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana nakakuha kayo ng info sa mga bago at sa, sa mga lumaman na subscribe sa atin. Yan, thank you, thank you for watching. Ako po yung magpapaalam na mula po dito sa Israel. Ako po si Orliwin, Litraot. Bye-bye!